kababayan. Chismis muna tayo ngayon. Balitang marites to muna tayo ngayon mga kababayan. Pag-uusapan natin ulit itong queen of all uh, chismosa. Uh, At ah, na queen of all media. Hmm, Pinatya, pinano lang, pinasosyal lang. So itong babae na uh, matakaw sa publicity, nagdrama na naman hindi umubra, yung kanyang drama na pumunta siya sa Negros. Pagkatapos noon, nabidreden, uh, nabash pa rin, pinagtatawanan, biglang bangon, no? Kinabukasan. So, after noon, mayroon na naman siyang medical certificate. So, ngayon na naman, yung pautot na naman niya is, naghiwalay na naman daw kuno sila ng boyfriend ng si Mil Sarmiento. Mm. Tapos, pa yung nakakatawa. So, may bago siyang drama. Alam niyo naman, dahil uh, todo, uh, todo siya ngayon, suporta kay Lini para sa kandidato. So, nagdadrama ang aktris na ito. No? Ngayon, uh, buhay pa, inaagnas na unti-unti. Kinakain ng uh, karma ng kanilang pamilya dahil sa marami silang mga tao na naargab piyado. So, sabi pa niya dito sa kanyang drama sa Twitter. Sa pinagdadaanan ko ngayon, may tao bang gustong pag-usapan pa ang kanyang paghihiwalay? Hmm. O kung hindi ka ba naman sa kal na tanga, Chris, eh bakit mo pa? Ipopost sa social media kung hindi ka naman talaga ugag na naghihiwalay kayo. Natural pag-uusapan kayo dahil nagpost ka eh. Hmm. kung hindi ka naman naman ugok, So, sabi pa dito, but in order for me to be able to peacefully move on, sabi niya dito, and focus on myself and my health because my son still need me, Kuya Josh has autism and Bim will only turn 18 in 3 years. Ah. So, ito lang yung rason kung bakit eh yan si Mel Sarmiento. <laughs> yun naman pala eh. Mag-18 pala si Bim sa after at uh, uh, 3 years, in 3 years, tapos si Josh may utising. So, bakit ka pa nakikipagrelasyon? Para wala na talagang sakit sa ulo, sa manang loob, sakit sa puso, et cetera, sabi dito. Kumplito so, uh, pa detalyo dito, no, si Bim. Will turn 18 in 3 years, 3 months, and 16 days. Charot! <laughs> Ay Diyos ko po Chris Aquino Sana sinali mo na lang din kung paano uh, Na nabuo si Si Bim sa loob ng tiyan mo Hanggang sa nagbuntis ka Bawat buwan si anniversary Hanggang sa ipinanganak Kumplituhin mo na <laughs> Binitin mo pa eh. uh, I must end this chapter So sa dramahan nyo Matatandaan natin, mga kababayan, itong kadrama ni Chris nung panahon ni Joy Marquez, ganito din yung ginawa niya eh. So ganito din ngayon ang ginagawa niya kay Mel Sarmiento. Nakikipagrelasyon at sisirain niya yung buhay ng tao. Ginagamit lang ni Chris Aquino, ito si Mel Sarmiento. Kung ano yung dahilan, di natin alam. Kung ano ang dahilan... Yan ang hindi natin alam. I will just post screenshots of Mel's last text message to me. After that, you will never read or uh, nor hear anything all about him from me. Eh, who cares naman? Kung hindi lang naman ikaw, Chris Aquino, yung nagpo-post-post -post doon ng mga sweet moments ninyo, yung mga date ninyo sa McDonald's, yung kung ano-ano pa na mga kaikikan, yung mga pagsend sa pagbigay sa ng flowers ng lalaki ni Mel Sarmiento, ikaw lang naman eh. Lahat ng yan, wala <laughs> naman si Mel Sarmiento, siguro pinos na nabasa ko. Ikaw lang. Mm. So kung ano man yung nangyayari sa inyo, huwag ka na sanang mandamay, parang publiko. Dagdag ka lang, ah, uh, Isipin ng taong bayan, may problema pa, may pandemya. Meron na naman ngayon nagsitakas yung si Gwyneth Chua o oh, nag party party yung maraming nahawa Isa eh, ka pa dadagdag ka pa puro lang naman kaartihan mo yung kalibugan mo yung pinag -ano mo po mo eh oh. tapos sabi pa niya dito because I still want to preserve whatever dignity I have left meron ka pa Anong, anong dignity pa ba yung natitira sa iyo? Eh lahat naman eh, binul, uh, binulalas mo na sa publiko. Hmm. gusto hmm. ng e gustong i-preserve daw yung kanyang dignity, dignidad na natitira. Huh. Wala ka ng dignidad na natitira. Eh, pag-sure. Tapos sabi pa niya dito, by doing this, I only request for some respect for my humanity and privacy. Now and in the coming months, when I fight for my health, because I was brave enough to show you until you the truth. Chris Aquino, hindi mo na kailangan pang makiusap, manawagan sa tao kung talagang buo pa yung utak mo, yung pag-iisip po, hindi din naaagnas kasama ng katawan mo na ng unti-unti. No, dai. Ang sabi mo dito, nag, nag, by doing this, I only request for some respect. Eh, e di wag kang mag sa social media. Kung yun lang naman respeto, pala lang naman pala yung hinihingi mo. E eh, para magkatuwa, magkaroon ka ng katahimikan sa buhay. Privacy yung gusto mo, pero Nangihingi ka ng privacy sa sarili mo at sa pamilya mo, sa anak mo. Pero ikaw itong nagpo-post dito ng pagkahaba-haba, nag explain E tingnan mo nga naman kung gaano ka ba naman ka uh, tangingot na tanga, no, ka buba. Yung Diyos ko po, ano ito? Paway pek. Why? Hindi kami hula wala kayong pakialam dyan, no? Hindi kayo naawa sa'yo. Hmm? Sino ka ba? isa kang Chris Aquino na anak ng uh, yung tatay mo eh uh, ano yun, uh, tawag dyan uh, komunista mm. nanay mo santa ng mga madyongira pahirap kayo sa bayan sa mga Pilipino sa loob ng 30 taon do pong syuro eh sabi pa niya dito, for once hindi mahaba ang caption, lahat po, klaro nasa carousel of art cards, art cards, pics and screenshot na truth, faith, face of mind, face in my heart. Ay, naku. Tigil-tingilan mo nga kami, Christita, dyan sa mga pag-iinarte mo sa social media. Kung gusto mo pala ng privacy, humanity, etc. Kung ano pa yung gusto mo sa buhay mo. Di bawat kimbot mo? Huwag kang mag sa social media para magkaroon ka ng face of mind, privacy, at saka humanity na sinasabi mo. Naintindihan mo ba? Bakay pati utak mo na para na rin kandila na nauupos. Naagnas din, kaya ng katawan mo. Kung hindi lang dahil sa pera mo, matagal ka na rin sinunog sa krematore. Dahil yun sa gaba ng mga tao na yung mga minamaltrato ninyo sinasaktan ng pamula sa tatay mo hanggang sa nanay mo ha, hanggang kay Pinoy ang daming mga taong namatay mga inosinti pa yung iba hmm. sabi mo pa dito Chris Aquino hindi magnanakaw ang mga Aquino hmm. hindi sila katulad ng mga Marcos really show the proof na yung mga Marcos magnanakaw, eh di ba? Yung PCGG ng tinatag ng nanay mong isantang animal na iyon na demonya, eh, wala nga di balahat lahat panalo yung kaso ng mga Marcos, isa na lang ang natira. Eh, ikaw, di ba kinuha mo yung isang alahas ni Madam Imelda, ewan ko kung sinuli mo. O di ba, umabot pa, Korte Suprema pa yung nagutos nag-order na dapat mo isuli yung alahas ni Madam Imelda. Maraming alahas pa. Ni Madam Imelda ang kinuha ninyo. Balita yan no, ng IBSCBN mo mismo. Na kung, kung saan si dating uh, si Joker Arroyo. Ang nag, ano niyan, bulgar. Wow. Hindi magnanakaw ang mga Marcos. Magkano yung utang ng nanay mo, teh sa World Bank? Ayong mga sa loob ng 30 years, ano yung nagawa nang pamilya mo na sinasabi mong hindi magnanakaw, saan yung mga budget? Bakit marami yung utang ng Pilipinas noon sa ibang bansa, sa World Bank or kung saan pa, walang mga infrastructure na napagtayo yung nanay mo. Hanggang sa kay Pinoy, maliban doon sa mga demonyong ribolto ng ama mo. Yun lang naman eh, wala nang iba. Hmm. Kaya tigil-tigilan mo yung pagdrama mo, Aquino, Chris Aquino. Maaagnas ka na lang ng maaagnas. Pagtatawanan ka na lang ngayon ng tao. Karamihan. Di mo na nauuto, Teh. Kaya tigil-tigilan mo na yung pag-iinarte mo, pagdadrama mo sa social media. Dahil, kau oh, meron man naawa sa'yo, pero kapiranggot lang. Yung pinagtatawanan ka, mas marami. Uh. Diba? Di ba? Iniinsulto lang yung pagkatao, yung pamilya. Yung hindi ka pa nadadala niya, nahihiyak paglalaban mo pa rin yung pamilya mo, hindi magnanakaw. Hello! <laughs> Saan na napunta yung mga mga uh, kay, mga kayamanan ng mga Marcos dyan sa Malacanang, no? Nung kinuha ng CIA, ang pamilya ni dating Pangulong Ferdinand Marcos na pinagkukuha ng mga PCJJ. Kasama dyan, di ba yung pinsan mo si Andy Bautista? Nimbro yan ng PCJJ. Oh, hindi magnanakaw mga Aquino. Pag-sure lukuhin mo sarili mong naaagnas na naunti-unti na hindi mo pa rin matanggap no? pero wag kami taong bayan na ay nako yan na naman kasi sasabihin mo naman hindi magnanakaw ang mga Aquino mga Marcos ang magnanakaw hoy lumang tugtugi na yan no 30 years namin nilonok yan dahil akala nga namin totoo eh ngayon hindi kaya tigil-tigil mo na kami ha kung ako sa ito malun ka na lang doon sa ribulto ng tatay mo Baka sakaling masalba pa yung pagiging pagkaagnas mo ng unti-unti, Chris Aquino. Yung kay Mel, lang uh, yung paghiwalay-hiwalay ninyo ni Mel Sarmiento na yan, yan totoo, sinisira mo lang yung buhay ng tao porque hindi mo siya napakinabangan, hindi naarok Siguro, ng losok uh, loso ni, ano, ni, sino ba yan? Ni Mel Sarmiento, yung pinakadagat-dagatang libog mo, kaya mo siguro sinipa. Yun lang yun. Hmm? Wala nang na iba irarason mo lang yung health mo, yung kalusugan mo, at saka yung anak mo, may autism, yung isa, yung isa, magdidibo, magturn 18, 3 months, and 3, 3 years, and 3 months, and 16 days, yun, ito, Diyos ko, napakababaw ng rason mo, sabihin mo lang, hindi mo ba kasi masabi ng diretso, Chris Aquino, na hindi niya naarok, ang pinag hindi na napasok na arok ni Sarmiento ang pinakadagat-dagat ang libog ko um, kaya chugi siya goodbye ngayon na lang sana um, Totoo, nagsinungaling ka na nga lang lubos-lubosin mo na dapat eh. tigil-tigilan mo pagdadrama mo Chris di na yan oobra sa taong bayan pwede